Hi guys, this is Ella with EK Essentials and welcome to our YouTube channel. In this video, pag-uusapan natin ang basics ng waxing. Ano nga ba to? Saan ba to pwedeng gamitin? At anong pinagkaiba ng soft wax sa hard wax? Kung interesado kayo, panoorin nyo ito. Or a seasoned waxer, panigurado, may mga katanungan ka pa rin tungkol sa waxing, kagaya ko. First, para po sa mga curious at sa mga hindi pa masyadong familiar sa waxing, waxing is one of the most common types of hair removal. It is like a semi-permanent hair removal process wherein you remove the hair from the root. In contrary po sa shaving, ang waxing po dinadala niya yung root ng hair kapag ipu-pull off mo na siya. Pero sa shaving po kasi, ang binubunot lang or ang tinatanggal lang ng pang-shave natin is yung nasa surface ng skin. So hindi nadadala yung nasa loob or yung root niya, which can cause ingrown. And you don't want that. Kasi maliban sa masakit minsan kasi tumutubo siya against your skin, minsan magaspang pa siya sa balat. Yung parang nag-chicken skin, malaganon. So, hindi siya masyadong pleasant na option for hair removal. Now, saan ba ginagamit ang waxing? I mean, saan part ba ginagamit ang waxing? Para po sa mga hindi pa ganun masyadong familiar, pwede po siya sa face, pwede siya sa back, pwede siya sa underarm na most commonly ginagamit yung waxing. Pwede rin siya sa bikini area, sa legs and feet. Generally safe po siya for all skin types. So, okay siya. Parang hindi siya masyadong mapili pagdating sa skin type. So, ito na nga. Ano nga bang pinagkaiba ng soft wax at hard wax? Sa soft wax muna tayo. Unang-una, sa soft wax, very essential na meron ka nito. Ano ba to? Washable cloth siya. Minsan, paper-like yung wax strip niya. So, kapag paper-like, kailangan mo siyang i-dispose once nagamit mo na siya. Kapag washable cloth naman, pwede mo siyang labhan after mo gamitin and then next time, pwede mo siyang i-reuse. Pagdating naman sa mixture, makikita natin na very thin yung mixture ng soft wax at saka parang liquidy siya. So, dapat kung i-apply natin siya sa skin, mas manipis lang. Kasi once na mas makapal yung ilagay natin, mahirap siyang tanggalin at saka sobrang sakit niya. And take note, kung soft wax, mag-a-adhere siya directly sa skin. So, pag pinil off mo na tong waxing strip, hindi lang yung hair mo yung kasama, pati balat. So, extra sakit siya. And be cautious lang kasi if soft wax yung gagamitin mo, you can only go through a part ng skin one time lang. Kasi kapag doble-doble yung pag-strip nyo dito sa part ng skin, possible na mag-tear off siya or magsugat. Sobrang hapde. Sobrang hapde. Na-try ko na siya, guys. So, huwag na natin gawin yun. Masakit. Okay? So, pagdating naman dito sa hard wax, kailangan lang natin ng wax beans, spatula, at saka itong warmer. Ito lang. So, hindi na natin kailangan itong washable cloth kasi every time na i-spread out mo siya sa balat mo, matutuyo na siya in an instant. So, pwede mo na siyang i-peel off right away. Hindi na natin kailangan ng waxing strip. So, ito yung wax beans na meron tayo. Ayan. Yung ibang tao, ang ginagamit nila is yung wax block. Pero mas prefer ko kasi yung wax beans kasi, or beads. Beans or beads kasi sobrang cute niya. Ang liliit niya. Mas prefer ko siya kasi mas mabilis siyang tunawin. Hindi siya bloke-bloke na malalaki. So, mas mabilis siyang tunawin. In 10 to 15 minutes, tunaw na siya. Kailangan lang nating maghintay ng ilang minuto pa para lumamig siya at para maging honey-like yung consistency niya.
So, kapag ganyan, makikita nyo, mas thick siya compared sa soft wax. So, ito yung soft wax. Halos transparent yung kulay niya. Ito naman, yung hard wax. Medyo makapal. So, i-apply natin siya sa balat. Maya-maya lang. Palamigin lang natin siya ng konti. Tapos, ang kagandahan kasi sa hard wax is, once na ilagay mo siya sa balat mo, hindi siya sa skin mo didikit. Parang i-embrace niya yung mga buhok na nasa skin mo. Tapos, pag natuyo siya, ganyan, kunyari ito yung buhok mo. Tapos, pag natuyo siya, tapos hinila mo siya, makakasama na yung hair, hindi yung sa skin. So, mas tolerable yung pain nito kumpara dito, based on my experience. And kung sa soft wax, hindi pwedeng mag-double na lagay ka sa section. Sa hard wax, pwede. So, kung initial wax mo, hindi siya masyadong natanggal kasi nga, depende rin. May hair na sobrang liit pa or may hair na hindi nakasama dun sa pag-spread mo. Kailangan mo kasi ng pressure. Pwede mo siyang balikan. Sa soft wax, hindi kasi may possibility na mag-tear off yung balat mo. Okay. So, pwede nating papakita ko sa inyo yung quick demo kung anong itsura nila kapag nalagay na sa balat. Okay. So, ito yung sa soft wax. Konti lang. Lagay ako ng konti. Okay. So, ayan siya. Sobrang nipis lang niya. At halos kakulay na siya ng balat ko. And then, dito naman sa, sa hard wax, ilalagay ko lang siyang konti. Okay. Yan. Medyo makapal siya. Ayan. So, mas makikita nyo na mas may kulay dito sa balat ko tong hard wax kumpara dito sa soft. Mapapansin natin, ayan siya. Hindi siya masyadong nakadikit sa balat. So, sobrang dali lang niyang i-peel off. So, hilahin lang natin. Ayan. Ayan siya. At hindi siya ganun ka lagkit kumpara dito sa soft wax. So, ayun guys. Kung sa preference, since parehas ko na silang nagamit, kung first timer ka at sa tingin mo sobrang sakit, I would recommend using hard wax kasi mas tolerable yung pain niya. I've been using soft wax for a few good years and then nag-shift ako sa hard wax na introduce to sa akin ng isang salon and sobrang nagustuhan ko siya hanggang sa gusto ko na rin magkaroon ng sarili nito. Hassle-free pa, tapos anytime pwede ko pa siyang gawin sa bahay. So kung interested kayo na mag-purchase ng sarili nyong wax kit, meron siyang kasamang 10 pieces na wooden spatula, meron siyang wax warmer, at merong 2 bags of 100 grams wax beans na pink. Bigay ko sa inyo yung link below sa Lazada and Shopee. Check nyo, kung magustuhan nyo, purchase kayo. Kung may questions pa kayo, pwede kayong mag-comment down below. Ayan lang guys. So, thank you so much. Hopefully, this helps. Sana na-fill namin kayo ng some information about the basics of waxing. Kung may gusto pa kayong i-suggest or kung may gusto pa kayong i-cover namin, feel free to suggest down below. If you like this video, please hit like and subscribe. Pwede nyo rin pindutin yung bell button para ma-update kayo sa mga future uploads namin. See ya!